Guys, nung nag-aaral ako for my CCNA, nagtataka ako kung bakit pa kailangan natin ng HSRP kung meron na tayong dalawang router, 'di ba? So, sa video na ito, papakita ko sa inyo yung mga different scenarios kung ano yung advantages o kung bakit kailangan natin ng HSRP. First of all, first video ko to na gamit itong ang aking drawing tablet. So, dito sa scenario natin, meron tayong router 1. Ang router 1 natin, yan yung magiging main router natin. Tapos, yung router 2, yan din yung backup router natin. So, yung mga routers natin, nakakonect yan sa isang switch dito, tsaka isang switch dito, tsaka yung PC1 andito, taka yung server andito naman. Diba? So, ang mangyayari dyan, di ba kailangan ng PC1 natin na the same network siya ng ating default gateway, tsaka yung server natin, the same network din siya ng ating default gateway. So, sa example na to, yung PC1 natin, yung default gateway niya is 192.168.200.1. Tapos yung server naman natin, yung default gateway niya is 192.168.100.1. So, papakita ko sa inyo yung mga kinonfigure ko dito ngayon. Pasok tayo kay PC1. So, dito sa event G, yung command lang is show IP. Show IP. So, makikita natin si PC1, yung IP address niya is 200.3. Tapos, yung default gateway niya is 200.1, which is this one. So, sa topology na ito, yung side dito is different network, yung side dito is different network. So, meron tayong dalawang broadcast address, right? So, sa server naman, check natin, show IP tayo kay server. Ang IP naman ni server is 192.168.100.3. Dito. Tapos, yung default gateway ni server is 192.168.100.1. Which is this one. So, papakita ko sa inyo yung mga configurations ng router. Show IP and brief. Makikita natin dito na si gig 00 is 192.168.100.1, which is default gateway ng server. Gigabit 03, gigabit 02 is 192.168.200.1, which is default gateway ni PC1. So, itetest natin dito kung mapiping ba ng PC1 natin si server. Tsaka, anong route yung gagamitin ni PC1 papunta kay server. So, spoiler alert, obviously dito, kasi yan yung default gateway niya, tapos ipapasa din ni R1 papunta dito. So, punta kay PC1, ping 192.168.100.3. Yan yung IP ng server natin, 'di ba? So, yun, may ping tayo. Tapos, iti-trace din natin. Trace 192.168.100.3. So, makikita natin, dito siya papasok. Tapos, papunta din dito, 'di ba? So, yun nga, ang problema niyan is paano kung magda-down or may problema yung main router natin. So, sa scenario dito, may problema yung router 1 natin. Anong mangyayari, 'di ba? Yung default gateway ng PC1 natin is ito. So, paano pag namatay siya? Pupunta ka sa mga host. Okay lang kung yung PC na to, yun lang yung PC ng network natin. So, paano kung may 100 PCs ka? Papalitan mo yung gateway ng mga lahat ng PC mo. Sa gateway, papalitan mo ng gateways to 192.168.200.2. Ang dami-dami nun, diba? Or, pwede mo rin mag-SSH ka or mag-telnet ka kay R2
isi-switch mo yung IP ni R2, papalitan mo ng IP ni R1 para hindi mo na kailangan palitan lahat ng default gateway ng host mo. So, yun, di ba? Medyo mahirap, tsaka ang dami mo kailangan gawin. So, yan papasok. That's why we need FHRP or VRRP. Kasi it will enable us to configure the backup router para siya yung magiging active router kung mag-fail yung main router natin. So, hindi kasi ito siya lecture, so mainly gusto ko sa mga videos ko is mainly mga lab videos, diba? Kasi I'm sure meron na kayong ang dami nyo ng resources para sa mga lecture. So gusto ko lang kasi yung nag-aaral ako, naglalabs ako everyday. So sana matulungan kayo dito. So yung gagawin natin is instead na yung default gateway ng PC1 natin is R1 gig 02, bibigyan natin siya ng virtual IP. Diba sa configuration ng HSRP, maglalagay tayo ng virtual IP. So ang gusto ko dito sa broadcast na ito or sa network na ito, yung virtual IP natin is 192.168.200.10. So yun nga. So dito sa network na ito, gusto kong magiging IP natin is 192.168.200.10. Tapos naman, 'di ba ibang network to. So gusto ko yung virtual IP natin dito is 192.168.100.10. Right? So, simulan na natin yung pagko-configure natin. Papasok tayo kay R1 gig 02. So, int gig 02. Tapos, yung command natin is standby. Tapos yung group number, which is sa scenario na to is group 1. IP. Tapos yung sinabi kong virtual IP na gagamitin for this network, so dito na broadcast natin, is 192.168.200.10. Kalimutan natin ng letter D. Ayun. Tapos yung maglalagay din tayo ng priority natin kasi gusto natin yung R1 yung magiging main natin, di ba? Siya yung magiging main, siya yung backup. So, kunyari, nalagyan natin ng priority si R2 ng 120, tapos si R1 100. Hindi magiging main router si R1 kung ganun, di ba? So, ang gagawin natin is lalagyan natin ng priority value si R1 ng 120. Tapos, yung value ng backup, in this case, si R2, is dapat lower siya ng priority number ng R1 natin. So, gagawin natin, dapat dito 120, dapat dito 100. For example, meron tayong R1 dito, R1, R2, R3, R4. So, yun. So, kung priority ni R1, 120. Dapat si R2, 100. Tapos, kung mag-fail naman si R2, tas fail din si R1, tas ang gusto mong magiging next backup is R4, edi si R4 gagawin mong 80. Tapos, kung mag-fail na naman si R4, meron na naman tayong ibang backup, priority value si 60. So, first, magda-down si R1, ito yung backup, magda-down si R2, ito yung backup, magda-down si R4, edi si R3 yung pinaka-last, diba? So, ang command dyan is standby, ang group number natin is 1, and tapos prio, or pwede nyo ding priority,
Pwede yung shortcut prio 120. Lagi mo nakalimutan yung D dito eh. Standby 1 prio 120. Tapos yung last na command is standby 1 preempt. So ano nga ba ulit yung preempt? So di ba meron ako na aaralan sa mga lectures ninyo. So yung preempt, kunyari si R1 is R1 R2. Kunyari si R1 down. So nagpalit na yung HSRP natin automatically, di ba? So yung active natin si R2. So paano kung bumalik yung kuryente o bigla lang may na-trip lang sa cable natin tapos inayos tapos bumalik na ulit si R1? Eh yung gusto kong mangyari, ibabalik ni R2 na si R1 yung magiging main natin. So, ang command dyan is standby 1 preempt. So, yun lang. So, bibilisan ko na konti dito kasi kailangan natin i-configure dito si gig00. Pasok tayo gig00 and gig00. Standby. Ang gusto kong group number dito is 2. Yung IP tsaka yung virtual IP natin for this network is 192.168.100.10. That's standby 2 prio 120 standby 2 preempt. Ayun. So yun, okay na yung configuration natin kay R1. So this time papakita ko sa inyo kung paano naman i-configure si R2. Sobrang dali lang yan. So pasok tayo kay R2 dito, kay gig03, enable conft gig03. So, di ba sa network na to, gagamitin natin is 200.10, tsaka yung network na ito is standby group 1, di ba? Tapos dito standby group 2. So, since si gig03 is member siya ng network na to, gagamitin natin standby 1. So, standby group number 1, IP 192.168.200.10. Lagi ko nakalimutan yung D dito eh. Yun. Tapos, standby 1 prio. Dapat lower number siya ng R1. Lagyan natin ng 100 kasi yung R1 is 120. Tapos, hindi natin siya lalagyan ng preempt command. So, okay na yan. Ang dali lang, diba? So, yung next step is papasok tayo kay gig01. So, yung gig01, standby group 2, IP 192.168.100.10. Standby 2, prio 100, end. So, yun. Okay na. Ang dali lang ng mga configurations natin. So, magko-confirm na tayo kung tama ba yung pinaggagawa natin. So, show standby. So, makikita natin dito, gig00 ni R1. Member siya ng group 2. Yung state active niya. Kasi sa HSRP, yung main router is called active. Tapos makikita mo rin dito yung virtual IP 192.168.100.10. Yan yung sinabi natin kanina, di ba? Tapos preemption is enabled kasi nga gusto natin na pag namatay siya at bumalik, gusto nating ibibigay ni R2 ang pagiging main ulit kay R1. Tapos makita mo din dito yung standby router natin is 192.168.100.2.
Tapos, dito naman sa baba, gig 02, member siya ng group 1, which is this network or broadcast address. State is active kasi main router siya, meaning it's active. So, this time, punta tayo kay R2, which is our backup. I-confirm lang natin kung tama ba yung pinagagawa natin. Show standby. Makikita mo yan dyan. Hindi siya nakalagay active, diba? Kasi siya yung backup router natin. Makikita mo yung virtual IP 192.168.110 preemption is disabled. So dito naman R2 gig 03, member siya ng group 1. State naman niya is standby. Tapos yung virtual IP 200.10. So, yun. Check natin kung anong mangyayari kung ito-turn off natin yung link dito ni R1 tsaka link dito din sa network na to. Pero first of all, palitan muna natin yung mga default gateway ng ating mga clients or host. So, pupunta ako kay PC1. IP mag-scroll up na lang ako dito. 200.10. So, ito yung IP address ni PC1, 192.168.200.3. 192, yung default gateway ni PC1 is yung virtual IP natin, which is 192.168.200.10. Tapos kay server, papalitan din natin yung default gateway niya. Yung IP ni server is 192.168.100.3, tama, /24. Yung default gateway ni server kanina is this one, diba? 192.168.100.1. So, papalitan natin yung default gateway niya to our virtual IP. So, 192.168.100.10. So, check natin. Piping natin si server from PC1. Ping 192.168.100.3. Yun, may ping, diba? Kasi dapat talaga may ping. So, nakakatakot naman kung walang ping. So, titrace natin kung anong route yung pinaggagawa ng PC1 natin. 192.168.100.3. So, at this time, ang route na ginagamit ni PC1 is papunta dito. 200.1. Yan yung IP niyan, di ba? Okay. So, ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo kay R1. I-shutdown natin tong link na to, tsaka link na to. Kung tama yung pinagagawa configurations natin, dapat pwede pa rin iping ni PC1 si server kasi mag-automatic failover kasi nasisense yan ni R2. Nasisense yan ni R2 na si R1 down na, so kailangan siya yung magiging main. Tapos, kung okay yung lahat, dapat mapiping niya. Tapos bubuhayin ulit natin si R1 kung ibibigay ba ni R2 na magiging main si R1 ulit kasi buhay ulit siya. So, punta tayo kay R1 const so, shutdown natin yung gig 02 tsaka gig 00. So, int range gig 00, comma gig 02 shut. So, yun, makikita natin. Kita natin dito, diba? Gig 01 active to init, gig 02 active to init. Tapos, kung papasok tayo kay R2, makikita natin na siya yung nagiging active ulit. Siya yung nagiging active na kasi si R1 ay down. So, show standby. So, yun. Di ba kanina nakasabi dito, group 2 state is standby. Group 1 state is standby. Tinurn off na natin si R1 eh. So, ngayon, siya na yung active router natin. So, try natin kung kaya bang maping ni PC1 yung server natin, down yung R1, di ba? So, ping
192.168.2.100.3. Yun. Kaya. So, tama yung pinagagawa natin. So, trace natin. Trace 192.168.100.3. So, makikita mo ngayon, di ba kanina 200.1 yung pinagdadaanan ni PC1 natin? So, makikita mo ngayon 200.2 na yung pinagdadaanan ni PC1 natin. So, ang galing, di ba? Ang dali-dali lang ng configuration. Kaya bang iping ni server si PC1? Obviously, ping 192.168.200.3. So, trace din natin ito kung saan dumadaan si server papunta kay PC1. So, trace 192.168.200.3. Yun. Okay, ito mo yan. 192.168.100.2. So, dito. So, yun. Ang galing ng configuration. Tama yung pinagagawa natin. So, ngayon, ito-turn on ulit natin si R1 kasi, di ba, binigyan natin siya ng preempt command. So, dapat, ibabalik ni R2 yan. Yung magiging main siya, yung magiging king ulit. Si R1 magiging king ulit. Kasi, dahil sa preemption command natin. So, andito na ako kay R1. No shot. Tapos, antay lang tayo ng konti. Tapos kay R2, yun. Show standby. So makikita mo kay R2, yung state niya is peak. Mag-aantay lang tayo, magiging standby na yan. Yun, okay na. Show standby. So makikita mo dyan, group 2, state ni R2, standby, gig 01. Ito, standby siya ulit. Gig 03, group 1, standby siya ulit. Galing. So, ping natin. Kung may ping pa ba, yun, galing, diba? Tapos trace natin kung anong pinagdadaanan. Diba kanina, nung sinutdown natin si R1, yung route ni PC1 papunta kay server 200.2 is this one. So, ngayon, binuhay ulit natin si R1. So, ang route ni PC1 papunta kay server is 200.1, which is this. So, yun lang. Guys, kung meron kayong mga tanong or meron kayong gusto kong i-video, kakapasa lang ng CCNA. So, kung meron kayong gusto makita or mga sample labs, feel free to comment down below. I'll be happy to help. Thank you.